Sa 5 minutes response, yan ay pinaka-paramount sa amin dito sa Ilocos Norte. As we have experience, meron tayong isang response na something shooting incident na within the bounds of 5 minutes, we have responded with timely, organized, responsible response to emergencies. Katulad ngayon nung isang shooting incident dyan, banda-banda dito sa north ng Ilocos Norte, which is overwhelmingly na-respondihan naman within dun sa 5 minutes. And we will continue to do that. Nagkakandak kami ng maraming CIMEX. Actually, hindi lang ang aking regional director ang nagkakandak ng CIMEX, pati ang national dun sa Kalasag 911. Hindi kami ang nagmimintis na CIMEX. Ang RD namin, Saturday, Sunday, nagsa-CIMEX din kahit anong oras. Nagpapasalamat kami at nasasanay kami dyan sa tuloy-tuloy na 5 minutes response na sana yan ay magiging muscle memory na talaga. At totoong gagawin talaga namin yan na magiging usual na lang sa lahat ng kapulisan dito sa Ilocos Norte. Ako ba yung mga liblib ng municipality dito sa Ilocos Norte? Meron sila. Hindi din sila nawawalan na 1 linggo na CIMEX. So nagpapa-CIMEX din sila. Iba-iba siyang situation na crime o emergencies. Tuloy-tuloy yan. Hindi yan pwedeng tumigil hanggang sa magiging usual function na lang at kumbaga ay parang normal na lang sa isang pulis na nandoon siya na makaresponde sa within 5 minutes. Sir, lastly,